Hello mga uncle, mga auntie. Anak, kumusta? Deo? Ayaw pa anak ko bunyag. Grabe mo ti sitwasyon ko da kayo. Kakaiso na lang araw nga. Rumuarak ko na ka. Deo ko tatakla rumuar. At tututaw. Ayaw pa kasama lang Pilipinas kaga. Ay nakakapudis ko ayaw. Hindi kumabot po ka sirbit ka lang. Purmak pa yan. Hindi rak pwede kita purmak po nga Korea lang. Kaya po walang tanay. Ang buya tayo ati ana. Lumabas ka lugan. Palpalabas tayo kinukan lahat na narod na eh. Ay apo aya. Nasaan mo mula detan? Nay. Kastoy di Korea na eh. Sino ka ti dito bus stop da bus station dito na eh. Damot ti kabakiran na eh. Korea. Kita nyo mo basit ti Korea na eh. Isum tayo. Ops. Nay, dakkel ti dalan dito Korea kasada Pilipinas. Nay, kasano mo lang ni uncle yun ay nagformak Korean. Tira na te bato nga nakatakin. Tapos intira na Crocs, di kita tira damot ti Korean. Korean. Nakapited ka nga kasta. Sanat tanay. Agtutu daw, inak ko mapumasyar ka, awang matal. Paunayin anti mga angkel, kumusta ti day of yaw? Agpurma kay latta. Anti mga angkel, agpurma kay latta, hangkay mababayin nga ag-upload, iti napintas ka, napurma kayo, kasi deserve yun deta. Deserve yun ti agpurma, deserve yun ti mga anti na imas tatta nga Sabado, Domingo, no day of yaw. Kasi nagpanlukan nyo deta, hanyo pampansinan, di kita ibagbagada tayo. FB nga, nagpurma, di na pa yung papanunod ti pamilya na kung hanyo magpagadikit dyan, pampansinan, di kita adalat ta, di kita hanga mangayat nga may no, ag-upload kayo di picture yung kada video. Adalat ta, di kita tao nga hanga mangayat. Hanyo aming nga maplisti tao, katnay, awan kanya. Ang kumaplistiyan na nay, grabe, tutudaw. Kimak-kimak pa yan. Kaya po ya. No deo, paragsagan nyo mo ti bagbagiyo ka, absat king gagayem, uncle mga anting, kay mga anting na naimas, kakita yung madigit classmate yung classmate kada, classmate yung nga padang at abroad. Kaya po, so nga, hindi, hindi ko magpasyarangam na eh, at tututumatal. Gano'n na, kaysa, dyan eh. Po ya, kastuhin tawan eh. Ay dati, ururay ti basko tawan pa eh. Ay, adapin na eh, 5 bung ko na lang. Happy weekend mga uncle!